laruan. So, ito silang lahat. Ito yung nabubuksan namin doon sa McDo. So, pinag-ipunan muna namin ito bago namin buksan. Tapos, hindi na ako makahintay pagkabukas. Donuts, baka naman. Ito po yung first na to. So, tadagpan natin ito. So, pati grill machine. So, yan. Pagka ginanyan po siya, magiging ito. Oh, boom! Galing na pa si SpongeBob. Cash registers. Yeah. Ito po yung second toy. So, ito may kasama po siyang parang cute. Tapos, ganito po siya buksan. Wala nga, paano ba? Yun, yan guys. Ayan, parang ganyan siya buksan. Tapos, ito po, ganito po siya pindot-pindot. Ayan. Toy po siya. Ay, nasira po yung box. Okay lang. Ito po Happy Meal box with tray. Oh, ito, dito po nilalagay kung saan yung Happy Meal. Katulad lang ng ganito. Katulad lang ng ganito. Magkamukha sila. Third toy, Happy Meal po, tsaka tray. Ganda ba? Ganda, oh. May wish ka dito. Donuts, baka naman. Full toy po to. Hindi ko dito ng full toy. Yan. Masyado sila yung box. Ito. Ay, ano to? Ano? Orange juice dispenser. Para dito po, lagayan ng mga juice. Dito po yung kinukuha yung mga juice. Tapos dito po pipindutin. Tingnan naman po tunog. Ito naman po yung toy sa yan. Alam yung headband po sa McDo. Suot ko Kudubizer microphone. Ito po Kudubizer pagka o-order po sa The Light 2. Story photo. Story. Ito po The Light 2 microphone. Para pagkasigaw po yan. McDonald's, sila ka naman. Habang toy po to, hindi ko to alam pero sobrang laki na yan guys. Mas malaki pa sa iba. Ito yung mga inalunawan, no? Check. Burger Happy Meal po siya. Tingnan nyo kung ano kulo-kulo. Oh, ito mas maliit. Ito mas malaki. So, 7 batch. Ito po may burger. Tapos parang may Happy Meal. Tapos may milk. Tapos ano ba ito? Corn. Tsaka ano to ka Christmas ball. Tapos ito gawaan ng burger. Ito na po yung last na Happy Meal. So, ano to? Ito po yung delivery bag. Yan yung kung saan nagbibit-bit yung mga Mac. Yan. Mac delivery box surprise.
Dito po kung saan nilalagay yung pagkain sa McDo. Okay, di-deliver sa motor. Hello guys, thanks for watching. Please subscribe. Bye, have a good one.